The purpose of the letter of authority and mission order is to ensure that taxes owed to the government are collected properly, transparently, and lawfully. Hindi ito dapat gamitin bilang sandata ng pananakot o instrumento ng korupsyon. Unfortunately, only 2% of the total tax collected by the BIR from the business sector came from LOAs or mission orders. The 98%, ladies and gentlemen, from voluntary tax payments by the businesses. So ibig sabihin, Mr. Chair, 2% lamang ang pumapasok sa kaban ng bayan sa total tax collection. Yung the rest, 98% voluntary. So where did the rest of the collection go from these instruments? Eh di po sa bulsa ng mga examiner, RDOs at regional directors. Ganito po yung modus, Mr. Chair. 25% lang ng koleksyon kasi napupunta sa gobyerno yung may resibo. 75% goes straight to their pockets. If these complaints are true, then we are looking at systematic abuse that harms not only individual taxpayers but also the nation's business climate and international reputation. Kapag nawalan po ng tiwala ang negosyo, local man o foreign, nawawala rin po ang trabaho, nawawala ang kita at oportunidad para sa ating mga kababayan.